Guys, sobrang dami. Guys, yun pa guys, lipat ko dito ang cellphone guys para makita nyo guys na sobrang dami talaga. Ako na tuway pang ulam. Nandito na pala ako guys, sa spot dyan dyan tayo guys magana. Yan guys, salamat pala sa walang sawa niyong suporta sa aking channel. Yan guys, maghanap na tayo. Stay tuned lang. Hanggang dyan guys, maghanap tayo dyan. Masukal nga lang. Yan guys, mababaw lang. Merong laman guys kasi tumabas yung tubig. Mamaya na natin ugasan. Ito guys, hindi na natin kailangan gumamit ng itak. Para lang ako guys na umulot. Guys, ito guys, madami agad guys, ang dami agad. Ito guys, nakatago. Ito guys, sa likuran ko guys, meron pala. Ito. Ang lalaki guys ng tuway. Meron pa dito guys, banda. Ang dami dito guys, suotin na lang natin.
Ito guys, oh. Namulutang lang. Ito pa, oh. Ayan natin guys, eh. Ilagay. Dalang muna natin. Tambak. Nakaupo na ako guys. Nakaupo na ako dito. Ito guys, ang dami. Ito pa. Ang dami guys. Yan po guys. Hindi na ako gumamit guys ng itak kasi makikita naman. Guys, oh. Guys, sobrang dami. Guys, oh. Yan pa guys, oh. Dito na ako guys, masukal. Sumuot na ako. Dito kasi sila guys, sa masukal. Nakatago. Guys, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, yun pa, tapos yun pa. Ito guys ang pinakamalaki. Yung pinakamalaki sa kanilang lahat. Hirap. Dami pala doon guys, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Maya guys, set up ko lang yung cellphone para hindi tayo mahirapan. Mahirap kasi may bit-bit na cellphone.
Ilipat ko dito ang cellphone guys. Para makita nyo guys na sobrang dami talaga. Sobrang guys oh. Ang dami dito guys. Ilalim. Guys oh. Dami. Katulad niyan guys oh. Sakit makagat niyan oh. Yan oh. Dami guys. Dito pa yung tinambak natin. Yun o. Ang dami. Pang ulam na naman guys. Ito guys, oh, meron pa pala dito. Pakita. Iwan ko guys kung kasya ba to. Parang dami. Yan guys, oh. Sobrang dami oh. Ito yung pinakamalaki guys oh. Ito yung pinakamalaki sa kanila. Tama na to guys. Solve na to. Hugasan ko muna to guys. Maghanap ako dun sa may sapa. Sa may ilog. Yan guys oh. Sakto lang. Parang estimate natin guys oh. Isang balde lang. Sakto lang na natatakpan. Yan guys, bawi na tayo.
Lutuin ko to mamaya guys, mamayang gabi. Adobohin ko to mamaya guys. So yun guys, hanggang dito na lang video natin guys. Ayan guys, ingat na lang po kayo palagi. So yun guys, God bless po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood. Bye bye.